suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi ito, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin, anuman ang suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang Magandang gabi po sa bawat isa, and welcome muli po sa atin pong pag-aaral ng salita ng Diyos ngayon po sa ating Tinig ng Pag-asa evening edition po natin. And salamat po sapagkat ang Diyos ay laging nangungusap ng panibagong kapahayagan sa bawat araw po ng ating buhay. Kumusta po ang bawat isa? At alam ko po na sa gabing ito, lahat po ng makakapanood at makakapakinig ay muli mangungusap ang Diyos sa buhay po ng bawat isa. Ngunit bago po tayo mag-aral sa maiksing sandali, tayo po muna ay manalangin. Aming Ama sa langit na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan po ng iyong anak Jesucristo, sa pakikipag-isa po ng iyong banal na spirito, kami po ay mapagpakumbabang lumalapit sa trono ng iyong kapangyarihan at kabanalan, at inaamin, Panginoon, na kung wala ang pagsama mo, wala po kaming magagawa. Ang lahat po ng may kaugnayan sa aming buhay ay sa iyo lang po namin ipinagkakatiwala. Forgive us, Panginoon, sa lahat ng aming nagawang pagkakasala, and cleanse us, O God, with your most precious blood. And Lord, ang amin pong lahat ng gagawing ito ay maging kalugod-lugod sa iyo at makarating diyan sa iyong kaharian. Kami po, Panginoon, ay nagdideklara ng mga panibagong bagay sa buhay ng bawat isa, at ini-expect po namin ang iyong makapangyarihang pagkilos. Tunay nga po, O Diyos, ang iyong kapangyarihan na lagi pong mag-manifest sa buhay ng bawat isa. Salamat po, ngayon pa lamang, kinatagpo mo na ang pangangailangan po ng lahat po ng naka-tune in sa amin pong evening devotion na ito. At Lord, tunay nga po alam ko po, O Diyos, kinatagpo mo na ang lahat ng kanilang katanungan, pangangailangan. At ngayon pa lamang, Panginoon, ay nag-manifest na ang maraming bagay sa kanilang buhay sa pamamagitan ng iyong banal na spirito. Marami pong salamat. Kami po ay bakapan mo ng iyong kapangyarihan, ng iyong katwiran at kabanalan upang ang gawin po namin, O Diyos, na lahat na ito'y maging makabuluhan. Salamat, Panginoon, sa lahat po ng nakikinig, nanunood sa oras na ito. Alam ko pong mangungusap ka sa kanilang buhay. Ang lahat pong ito'y aming ipinagkakatiwala sa pangalan ni Jesus. Ito po ang aming dalangin. Amen and amen. Muli po, magandang gabi po sa bawat isa, at samahan niyo po ako sa maiksing oras na pag-aaral po ng salita ng Panginoon sa gabing ito. At ang atin pong teksto sa
sa gabing ito ay matatagpuan pa rin po, napakaganda po ng revelation ng Lord sa buwang ito ng Disyembre kung saan po matatapos na ang taong 2022. Alam po natin na noong 2022, ng mga una palang buwan hanggang sa kalagitnaan, hanggang sa ganitong magtatapos, nananampalataya po ako na nangusap ang Diyos. Marami pong sinabi ang Panginoon sa atin in advance. At alam po natin na kung hindi po man natupad ngayong 2022 yon, tutuparin po ng Panginoon ngayong 2023 sapagkat siya po ay tapat sa kanyang mga salita. Ano po, purihin po ang Diyos sa gabing ito. Samahan niyo po ako sa pagbabasa ng kanyang salita na matatagpuan po ito sa Isaiah 42 verse 8 to 9. Ano po ang sinasabi sa aklat po ng Isaiah chapter 42 verse 8 to 9? Ang sabi po dito, I am the Lord, that is my name. I will not yield my glory to another or my praise to idols. See, the former things have taken place, and new things I declare. Before they spring into being, I announce them to you. Ano po? Napakaganda po ng kapahayagan ng Panginoon sa gabing ito. Ang sabi po ay ang kanya pong ang lahat po ng kanyang sinabi noon pa man ay natupad na at ngayon po ay bagong bagay. Ang kanyang idinideklara, sinasambit sa atin, ngunit bago pa mo mangyari yon, sasabihin na po niya sa atin. Ganun po kadakila ang Panginoon. Ganun po buti, ganun po kahusay, ganun po makapangyarihan, sapagkat sabi nga po doon, nasa sinapupunan pa lamang tayo ng ating magulang, alam na niya ang plano niya sa ating buhay. At alam po ng Panginoon at alam din po nating lahat na ang may hawak ng ating kinabukasan, may hawak ng ating buhay at mangyayari sa atin sa araw ng bukas ay hawak po ng ating Panginoon. Kaya po talagang naandun po dapat yung pagtitiwala natin sa ating Diyos na buhay. Bakit po sa palagay natin sinasabi agad ng Panginoon yung gagawin niya sa ating buhay before pang mangyari ito? Ano kaya po ang nais ipahiwatig ng Panginoon, nais ipabatid ng Diyos sa atin? Bakit po sinasabi na agad niya in advance? At yun po ang pag-aaralan natin ngayong gabi, na declaring new things in advance. Declaring new things in advance. Ang Panginoon po ay nagdideklara ng magaganda, mabubuting bagay sa atin na gagawin niya in advance. At kahit po sa atin, tayo po ay dapat nagdideklara ng magagandang bagay na naaayon sa kalooban ng Diyos. Sabi nga po, in advance. Even po sa ating mga anak, tayo po ay maliit pa lamang, nagdideklara na tayo. Sinasabi po natin na, ikaw anak, nagdideklara ako na ang dalangin ko sa iyo, paglaki mo, magiging isang magaling na doktor, magiging isang mahusay kang abogado, magiging isang mahusay kang inhinyero, magiging mabuti kang bata, magiging matulungin kang anak, magiging mapagmahal kang anak, magiging mabait ka, magiging mapagkapwa, at lahat po ng magagandang bagay ay idinideklara natin sa ating buhay in advance. In advance. Yun po yung nais nating mangyari at maganap. Maging po sa mga kabataan, dalaga, binata, nagdideklara tayo na, Lord, dalangin ko po, makatagpo po ako pagka nasa tama ng edad, makatagpo po ako ng tamang kalooban mo, magiging kapartner na magiging pagpapala po sa aking buhay. Sa mga estudyante na nag-aaral, nagdideklara tayo na makakatapos ng pag-aaral at magkakaroon ng magandang buhay. Kaya po, lagi po tayong nagdideclare ng good things, new things in advance. At ganun din po ang Panginoon. Bakit po ang Lord ay nagdideklara ng new things in advance? Dahil po ang sabi po sa John, sa book of John, chapter 13, verse 19, ang sabi po doon, I am telling you this now, before it take place, that when it does take place, you may believe that I am He. Ang sabi po doon, I am telling you this now, before it take place,
that it when does take place, you may believe that I am He. Ano? Ang sabi po ng Panginoon, sinasabi ko ito sa inyo bago pa mangyari, upang kung ito'y mangyari na, ay mananalig o sasampalataya kayo na ako'y si ako nga. Ano? Ibig sabihin po, ang Panginoon po ay nagdideklara dito na kaya pala niya sinasabi ang mga bagay sa atin in advance para po na ando na kung ito'y mangyari na, buong puso po tayong mananampalataya sa ating Diyos na buhay. Na siya ay siya nga. Ibig sabihin po, our God is the same yesterday, today, and forever. Ano po? Siya po yung Diyos na hindi nagbabago noon, ngayon, at magpakailanman. Na kung wala tayong pananampalataya, sasampalataya tayo dahil totoo ang kanyang mga salita. At kung tayo man po'y sumasampalataya na, patuloy na magiging matatag at malalim ang ating pananampalataya sa Kanya sapagkat ang Kanyang salita ay totoo. Ano, na sinasabi na niya sa atin bago pa man mangyari. Ano, kaya nga po, dapat kilala natin ang totohanan sa isang mas malalim biblikal na kapararaanan ang ating Panginoon para po malaman natin yung mga bagay na nais niyang gawin sa ating buhay. Kaya po sabi, if we want to know God's will or plan sa ating buhay, we must know our God first. Ano po? Kung gusto nating malaman kung ano ang kalooban ng Lord sa ating buhay, dapat po alam natin kung sino ang Diyos na ating pinananampalatayan. Kilalang kilala natin. Ano? Para po kapag ka po yung foundation ng ating pagkakilala sa Panginoon ay matatag, ano man po ang mangyari, ano man po ang ating pagdaanan, still tayo po ay stand firm sa ating pananampalataya. Ang Diyos natin ay hindi sinungaling. Ang Diyos natin ay hindi nagbabago ng isip. Ang Diyos natin ay tapat at ang Diyos po natin ay totoo. Ano? Purihin po ang Diyos. Sa aklat po ng Isaiah, dito po sa chapter 42 or sa mga previous chapter niya, nakita po niya na bagamat ang Israel o ang mga Israelites na bayan ng Diyos ay kanyang pinili. Pero po, dahil kahit pa po nagpakita na ang Panginoon ng napakaraming magagandang bagay sa kanila, pero nag-fail. Kahit po sinabi na o dineclare na ng Lord yung magagandang bagay na gagawin niya sa kanyang bayan, pero nag-fail pa rin po silang paglingkuran ng ating Panginoon, manampalataya sa ating Panginoon faithfully. Ano? Kaya ang Lord walang nakita na nakapantay, nakapasa sa kanyang pamantayan. Kaya nagdeklara po siya doon sa verse 1 na na siya nga, sabi nga niya, magpapadala siya ng kanyang anak, ng kanyang sabi nga po ng isang lingkod niya na makakatugon, na makiging sabi nga tutubo sa ating lahat, na magpapairal ng kapayapaan, magpapairal ng katarungan, na siya'y fair and just. Wala pong iba yun kundi ang ating Panginoong Hesus na idiniklara na po ng Panginoon bago pa mangyari, at ito po'y nangyari na. At ito po yung nangyari na. Kaya po sa ating buhay, marami pong gustong gawin ng Diyos. Marami pong plano siya sa atin na gusto niyang ipalaala sa atin, sabihin na sa atin in advance. He declared new things sa ating buhay in advance. At paano po tayo makakapag-prepare? Paano po natin matatanggap itong mga new things na ito na nais ipahayag ng Lord na ito yung plano ko sa iyo? Katulad po ng sinabi sa Jeremiah 29 verse 11, for I know the plans I have for you, declares the Lord, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope and a very good future. Yun ang plano ng Lord lagi sa atin, ang magkaroon tayo ng pag-asa at magandang buhay sa hinaharap. Lagi pong maganda ang plano ng Lord sa atin. But paano po natin makukuha? Paano po tayo makakapag-prepare? Paano po natin matatanggap ang bawat sabi nga po doon nais ng na mga bagong bagay na kapahayagan. Una sa nga po doon, preparing new things in advance. Una po, kinakailangan sanctify ourselves. Sanctify. Ipalinis po natin lagi ang ating puso. Magpakalinis po tayo sa harapan ng Panginoon. Sabi
Sabi nga po, hindi tayo banal, pero pinagiging banal tayo ng Lord kapag ka po sinusunod natin ang kalooban. At yun po nga, sabi nga po doon, nagsisisi tayo sa ating mga kasalanan, tumatalikod sa mga bagay na hindi niya kalooban. Dahil ang sinabi po sa Psalms 66 verse 18 o Awit 66 verse 18, if I regard iniquity in my heart, the Lord will not hear. Ano po? If I had, sabi nga po doon, if I regard iniquity in my heart, the Lord will not hear. Kung sa kasalanan ako'y magtutuloy, di ako diringgin nitong Panginoon. Ano ho? Ibig sabihin, kung hindi tayo diringgin ng Diyos, hindi rin po natin maririnig ang kanyang salita, ang kanyang advance na kapahayagan kung puno po ng kasalanan. At sabi nga po doon, kung puno po ng karumihan ng ating puso. Kaya po, nasabi po sa Joshua chapter 3 verse 15. Ano po ang sabi sa Joshua chapter 3 verse 15? Sanctify yourselves, for tomorrow the Lord will do wonders among you. Ano? Sanctify yourself, for tomorrow the Lord will do wonders among you. Ano po? Sabi nga po doon, pakalinisin nyo ang inyong sarili sapagkat bukas gagawa ng magandang himala ang Panginoon sa inyong buhay. Gagawa ng kamanghamanghang bagay ang Diyos sa inyong buhay. Kaya po, kinakailangan lagi pong linis ang ating puso. Lagi pong malinis ang ating puso. Lagi pong nakatune in ang ating puso. Lagi pong babad sa presensya ng Panginoon ang ating buhay at lagi po tayong nakakasunod sa kanyang kalooban upang marinig natin ang boses ng Panginoon, upang malaman natin ang nais niyang kapahayagan sa ating buhay. Kaya po, para po matanggap natin yung panibagong kapahayagan ng Panginoon sa ating buhay, first, sanctify ourselves. Hindi po makakakilos ang Diyos, ang banal na spirito ng Panginoon kung marumi po ang ating puso. Kung sabi po na tayo po'y lumalakad sa kalikuan, kung tayo po ay punong-puno o maraming kasalanan, kailangan po isurrender natin ang ating buhay na sa gayon po mapakialaman tayo ng Panginoon at makapangusap po siya sa atin. At ang sabi po sa ikalawa, ano po ang sabi? Prioritize your secret place. Prioritize your secret place. Ano po? Bigyan po natin ng priority. Kapag ka po yung ating puso ay alam po natin na tayo ay malinis na sa harapan ng Lord, tayo po ay nagsisi na sa ating mga kasalanan at hindi na po natin ginagawa ang mga bagay na hindi kalooban ng Lord para po makapangusap sa atin ang Panginoon. Go to your secret place. Doon po sa ating secret place nag-iintay ang presensya ng Lord. Dapat po doon sa ating secret place, ikaw lamang at ang Diyos ang magkausap. Nagkakaintindihan. Hindi ka pupunta sa isang napakaraming taong lugar, napakaraming tao at doon ka magsisisigaw na, Lord, ipahayag mo po sa akin ang iyong salita. Alam kong marami kang plano sa aking buhay, ipahayag mo po sa akin sa gitna ng napakaraming tao. No, hindi po ganoon. Ang sabi ng Panginoon, pumunta ka sa isang tahimik na lugar at makipag-usap ka sa akin para mag-reveal ako sa iyo ng mga bagong bagay na nais kong gawin sa iyo. Doon sa iyong secret place. At nasabi ko nga po doon sa minsan ako yung nagturo, ang the best time para makipagniig sa Lord ay kapag kayo walang tao, walang sagabal. At yun po yung best time na yun ay tuwing madaling araw. Katulad po ng ginagawa lahat ng ating mga kapastoran na kami po'y nananalangin, alas 5 pa lang ng umaga, sama-sama na pong dumudulog sa ating Panginoon. Hindi lang po personal prayer ang aming dinadala o idinudulog, kundi po panalangin para po sa lahat. Kung papaano na kung gusto po natin, dapat wala pong abala, wala pong tatawag sa atin o wala tayong mga daming alalahanin. Kasi kung pagka umaga na, marami ka nang gagawin, marami ka nang aasikasuhin, pupunta na sa trabaho, mag-aintindi ng anak, maghahatid ng anak, at mamaya pagdating mo, ang dami po pa palang obligasyon, ang dami mong gagawin, nakalimutan mo nang magpag-usap sa Diyos. Nakalimutan mo na yung intimate
time mo sa Diyos. Yung intimate moment mo sa Panginoon. Yung pala nung araw na yon, may kapahayagan ang Lord, may ipapahayag pala sa iyo ang Panginoon, may ituturo pala sa iyo, may sasabihin pala sa iyo ang Lord. Pero dahil sobrang busy ka, hindi mo na naintindihan. Maaaring sasabihin sa iyo ng Panginoon na huwag kang pupunta sa lugar na yan kasi mapapahamak ka, o huwag mong gagawin yan, desisyon na yan sapagkat hindi yan makakabuti sa iyo. Pero dahil sobrang busy mo, dahil naku, kailangan mapuntahan ko ito, kailangan magawa ko ito, na hindi ka na nag-seek sa Lord, na wala na yung intimate time mo sa Panginoon, hindi ka na pumunta muna sa iyong secret place para kausapin ang Lord yon, ikaw ay at hindi mo nagawa ang kanyang kalooban. Tapos pag may nangyaring hindi mabuti, ang Diyos ang iyong sisisi na, Lord, lagi naman ako sa iyo, sumusunod ako sa iyong kalooban. Bakit naman ako'y napahamak? Bakit naman ito nangyari sa akin? Di ba ikaw ang nag-guide sa akin? Nag-guide nga pero hindi mo siya inuna sa araw na yon. Napaka-busy mo, tinanghali ka ng gising, late ka na sa trabaho. Pagdating mo naman sa gabi, pagod na pagod ka na kasi late na, ang dami mong ginawa. Ang dami mong inasikaso, hindi mo na magawa, sasabihin mo na lang, thank you Lord for this day. Gabayan mo po ako in Jesus name, amen. Hindi po, wala na po tayong time. Sabi nga dati may 2 hours tayo sa Lord. Tapos nung nag-busy na, 1.5 hour na lang. Tapos nung 1 hour na lang. Tapos po naging 45 minutes na lang. Naging 30 minutes na lang. Dahil sa sobrang busy natin, naging 20 minutes na lang. Naging 10 minutes na lang. Mamaya-maya 1 minute na lang. At mamaya hindi na halos. Kapag po utay-utay na nababamasa natin yung ating intimate time sa Lord, yung pakikipag-usap natin sa Lord, tayo po ay kinakailangan ng, sabi nga po doon, sanctify ourselves. Back to po sa ating number 1. Nagkakasala na po tayo, pinaiiyak na po natin ang banal na spirito ng Lord. Sabi nga po doon sa Psalms 91 verse 1 to 2, siyang naghahangad ng pagkupkop ng kataas-taasan at nananatili sa kalinga niyong makapangyarihan, makakapagsabi sa kanyang Panginoon, muog katanghanan, ikaw ang aking Diyos, ang Diyos na tangi kong pinagtiwalaan. Sa Diyos lang po tayo laging magtitiwala. Sa Diyos lang po lagi tayo aasa. Sabi nga po doon, we need to love and give great importance in our secret place. Kung saan nakaka-mingle po natin, kung saan po talagang nagdudwell tayo sa presence ng Lord. Sabi nga po doon, great things happen during our great intimacy with our God. Yun pong great things ay nangyayari kapag po naandun po yung may intimacy, great intimacy tayo sa Panginoon. Ang isa pong tao, sa atin pong buhay, ang isang tao, makakausap mo lamang siya ng mabuti o sarilinlan at masasabi mo lahat ang gusto mong sabihin sa kanya at maging yung kausap mo ay masasabi niya ang lahat ng gusto niyang sabihin sa iyo kapag kayong dalawa lang at walang maraming audience na makakapag-distract ng mga bagay na nais mo. Sa ating Panginoon, ganun din po. Umiwas ka muna sa lahat ng distraction. Kausapin mo muna, kapatid, ng Panginoon. Para alam mo, kapag naguguluhan ka, kapag nahihirapan ka, kapag marami kang doubt, kapag marami kang worried, kapag marami kang, sabi nga doon, kapag napapagod ka na, nawawalan ka na ng gana, kapag marami kang tanong, go to your secret place. Huwag kang tumawag kung kani-kanino. Huwag kang tumawag kay ganito, kay ganyan. Kahit pa yan ay kapatid mo sa pananampalataya, ang una mo munang tawagan ay ang iyong Panginoon. Ang iyong Diyos na buhay. Sa Kanya ka muna magtanong, sa Kanya ka muna magsumbong, sa Kanya ka muna umiyak, sa Kanya ka muna yumakap, sa Kanya ka muna maglonging, sa Kanya ka muna dumipende bago i-guide ka niya. I-guide ka niya sa mga tamang tao na pwedeng tumulong o mangusap sa iyo. Sa mga tamang tao na pwede mong lapitan, sa mga totoong tao na nagmamalasakit sa iyo. Para makuha mo, talagang mag-materialize sa iyo, mag-manifest sa iyo kung ano talaga ang nais ng Panginoon sa iyong buhay. At ang pangatlo, sinabi po doon sa una, sanctify ourselves. Sabi po doon sa padalawa, prioritize your secret place. At sa pangatlo,
Bakit po kinakailangan nating isanctify ang ating sarili? Bakit lagi tayong kinakailangang i-prioritize at bigyan natin ng pagmamahal at pagpapahalaga ang ating secret place, yung ating great intimacy with our God? Dahil alam niyo kung bakit? Sabi po dito sa pangatlo, because you are a chosen one. You need to know that you are a chosen one. Dapat po nating malaman, know that you are a chosen one. Dapat mong malaman, kapatid, na isa ka sa pinili ng Panginoon. It is our great privilege na tayo'y piliin ng ating Panginoon. Sa dinami-dami ng tao, isa kapatid, isa ka sa pinili ng Panginoon. At napakapalad ng bawat isa sa atin. Sapagkat ngayon po yung oras na dumating sa buhay ng bawat isa, na dapat ito yung right time habang tayo may panahon pa, na ma-realize natin, tanggapin natin ang ating Panginoong Hesus sa ating buhay bilang Diyos at sarili nating tagapagligtas para mapasama ka doon sa pinili ng Panginoon na bigyan ng kaligtasan na nagbubuhat sa Kanya. Sabi nga po, you are not a substitute of anything. You are not a substitute of anything, but you are a chosen one. Hindi ka substitute, ay dahil itong aking anak na tinawag na ito hindi na sumunod sa akin, tumalikod na, ikaw na lang. No. Ikaw ay pinili ng Panginoon. Ikaw ay precious sa harapan ng Diyos. Ikaw ay mahal ng Panginoon. Ikaw ay itinuring na anak ng Diyos. Sabi po doon sa Isaiah 49 verse 16, ano pong sabi sa Isaiah 49 verse 16? Behold, I have engraved you on the palm of my hands. Your walls are continually before me. Ano? Behold, I have engraved you on the palm of my hands. Your walls are continually before me. Ano po? Ang sabi po doon, Jerusalem, hinding-hindi kita malilimot. Pangalan mo'y nakasulat na or nakaukit na sa aking mga palad. Praise God. Purihin po ang Diyos sa Kanyang salita. Ito po'y nagpapatunay na kung gaano tayo kamahal ng ating Panginoon. Sapagkat nun po tayo'y tinawag ng Diyos, pwede po niyong palitan yung Jerusalem ng pangalan ninyo. Na ang sinabi po doon, hindi kita malilimot. Pwede nating sabihin, Jonalyn, hindi kita malilimot. Ang pangalan mo'y nakaukit na sa aking palad. Galan niyo po. Ibig sabihin, hindi tayo malilimot ng Lord kasi iniukit na yung ating pangalan sa Kanyang palad. Kaya nga po, totoo pala yung sinabi ng Isaiah 41 verse 10 na I will uphold you with my righteous right hand. Ano ho? Tayo itataas ng Panginoon sa Kanya dahil pula, yung pala ay nakaukit na ang ating pangalan sa Kanyang palad. Ano, ganun po tayo kamahal ng Panginoon. At ang bawat nagmamahal po sa Kanya, sabi sa Romans 8 verse 28, sabi po doon, all things work together for good. For those who called according to His purpose. Ang sabi po doon, and we know that for those who love, sabi po doon, napakabuti po ng Diyos. And we know that for those who love God, all things work together for good. For those who called according to His purpose. Purihin po ang Diyos. Alam natin na sa lahat ng bagay, ang Diyos ay gumagawang kasama ng mga nagmamahal sa Kanya. Na Kanyang mga tinawag ayon sa Kanyang panukala sa kanilang ikabubuti. Tayo po'y tinawag ng Diyos. Tayo po'y pinili ng Diyos ayon sa Kanyang pagkatawag para po ang ating buhay ay mapabuti. Mga magulang kapatid, napakaganda po ng purpose ng Diyos sa ating buhay. Napakaganda ng plano ng Diyos sa Kanyang buhay, sa ating buhay. Ang sabi ng Panginoon, lagi siyang kasama, gumagawa ng mga nagmamahal sa Kanya. Mga magulang kapatid, kung tayo po ay nagmamahal, kung tayo po ay sumusunod, kung tayo po ay naglilingkod ng may katapatan, kasama lagi natin ang Diyos na gumagawa. Kaya po pala talagang sinabi niya at idiniklara na ipinarada na kita sa parada ng tagumpay. Mga magulang minamahal,
kung hindi pa man po natin nararanasan na tayo pinagtatagumpay ng Panginoon, kung hindi pa po nagmamanifest sa atin na talagang tayo pinagtatagumpay ng Diyos. Magulang kapatid, plano ng Diyos na ikaw ay pagtagumpayin. Plano ng Diyos na ikaw ay patatagin. Plano ng Diyos na ikaw ay pagpalain. Plano ng Diyos na ikaw ay pagalingin sa iyong sakit karamdaman. Plano ng Diyos na ikaw ay palakasin sa lahat mong kahinaan. Plano ng Diyos na ahunin ka sa iyong kahirapan. Plano ng Diyos na tugunin ang lahat ng iyong problema. Ang kailangan mo lamang ay sumunod at manampalataya. Napakaganda po kung nabasa po niyo ang aklat, ang buhay ni Joshua. Sabi nga po doon, napakaganda po ng naging buhay ni Joshua. Napaka-challenging ang kanya pong naging buhay. Bakit? Sapagkat ang kanyang, sabi nga po doon, ang kanyang leader ay nag-fail. Na dalhin ang kanyang bayan sa lupang pangako. Sabi nga po doon, si Joshua po, iniwan ni Moises kasi po kinuha siya ng ating Panginoon. Kinuha po siya ng Lord. Sabi nga po doon, kinuha siya ng Panginoon at naandoon po, sabi nga po doon na siya po ay naiwan na ang kasama lang po niya ay si Caleb. At ang mga tauhan niya na hindi naman sanay sa pakikipagbaka. Pero dahil wala po siyang ginawa kundi sundin ang nais ng Panginoon, kundi makinig sa boses ng Diyos, kundi gawin ang kalooban ng Diyos, kundi manampalataya at sumunod, siya po ay pinagtagumpay ng ating Panginoon. Bagamat hindi niya alam ang gagawin, 31 po na kings ang kanyang na-defeat at 31 kingdoms ang kanya pong sabi nga napagtagumpayan. Bakit po doon? Wala pong ginawa si Joshua kundi manampalataya at sumunod sa tinig ng ating Panginoon. Kaya po sa ating buhay, patuloy po tayong magpakatatag. Dahil ang sabi po ng Diyos sa Numbers 14 verse 28, So tell them, as surely as I live, declares the Lord, I will do to you the very things I heard you say. Sabi po ng Panginoon, gagawin ko ang anumang marinig kong pinag-usapan ninyo. Kaya po, kung tayo po'y mag-uusap, kung tayo po ay, sabi nga po doon na andon na tayo ay magdideklara yung magaganda pong bagay dahil alam po natin naririnig yan ng ating Panginoon. At ang encouragement ko po sa bawat isa na lagi po nating sundin kung ano po yung ipinangako natin sa Panginoon para po mangyari yung bagay na ating dalangin at deklarasyon, huwag po tayong magtataksil o huwag po tayong sisira sa ating pangako sa ating Panginoon. Para po continuous ayun pong pagpapala niya, paggabay at pagtatagumpay. Ang last verse ko pong babasahan sa inyo at ito po iiwanan ko sa inyo mga magulang kapatid na lagi po ninyo itong i-meditate at itanim sa ating puso. Ang sabi po sa Psalms 91 verse 9 to 11, ang sabi po dito sa Psalms 91 verse 9 to 11, babasahin ko po sa Tagalog, sapagkat si Yahweh ang inyong ginawang tagapagsanggalang at ang piniling mong mag-iingat sa iyo'y kataas-taasan, di mo aabuting ikay mapahamak at walang daratal kahit na anong uring mga paghihirap sa iyong tahanan. Susuguin niya ang maraming anghel, sila'y susubaybay, kahit sa ang dako ikaw maparoon, tiyak iingatan. Purihin po ang Diyos sa maiksing sandali na tayo po ay nagkasama-sama upang pag-aralan ang kanyang buhay at salita. Ngunit dapat po nating pagbulay-bulayan na itinakda na po sa atin ng Panginoon na napakaganda po ng kanyang plano, napakaganda po ng kanyang mga deklarasyon sa ating buhay. At ang sabi pa po sa atin ng ating Panginoon, dahil daw po ang ginawa nating tagapagsanggalang ay ang ating Diyos na kataas-taasan, hindi daw po tayo mapapahamak, hindi maghihirap ang ating pamilya, ang ating tahanan. Susuguin niya ang anghel upang tayo laging ingatan at saan man po tayo naroon, tiyak lagi po tayong pagtatagumpay ni ingatan ng ating Panginoon. Purihin po ang Diyos sa gabing ito at muli po magandang gabi at magpatuloy po tayo na laging dinggin ang boses ng Lord, ang hingin ang kapahayagan ng ating Panginoon at lagi po tayong sumangguni sa Diyos sa mga bagay na nais niyang ipagawa sa atin sapagkat He prepared good things in advance para po sa
sa ating lahat. Purihin po ang Diyos, tayo po'y manalangin. Father God, in the name of Jesus, with the mighty moving of your Holy Spirit, kami po'y nagpapasalamat sa gabing ito sapagkat muli nabigyan mo kami ng pagkakataon na magkasama-sama para pagbulay-bulayan ang iyong salita. At Lord, tunay nga pong salamat sa kapahayagan mo na you prepare us a good things, a new things in advance para po sa bawat isa sa amin. Salamat, Panginoon. Ipinaalaala mo sa amin na dapat naming linisin ang aming sarili, dapat kaming i-prioritize po namin ang aming intimate relationship, intimate moment, intimate time sa iyo, sa aming secret place. At Lord, dapat po naming mapangalagaan at maingatan na kami ay iyong pinili. Marami pong salamat, O Diyos. Maraming salamat sa iyong kabutihan. Maraming salamat sa iyong salita mo na naging kapahayagan na akong abang lingkod mo ay patuloy na nababat ang kapangyarihan mo lamang ang patuloy na nataas. Lord, tunay ngang mag-manifest ito sa buhay ng iyong mga anak. At Lord, panampalataya na nagsundin ka na ikaw po, Panginoon, ay laging may panibagong bagay na nakahanda para sa amin, O God. Lord, sa iluhan mo po ng kapangyarihan mo ang lahat ng mga bagong bagay na nais mo sa amin. Ito po'y mangyari at matupad in your perfect time, O God. Lord, salamat. Pinagkakatiwala ko po sa iyo ang buhay ng mga kapatid ko na nariritong nakinig, nanood, at sumubaybay po, Panginoon, sa gawaing ito. Lord, tunay nga po, Panginoon, ngayon pa lamang kinatagpo mo na pinagpala mo ang kanilang buhay, ginabayan mo po sila, at nangusap ka sa kanilang buhay ng mga bagong bagay na gagawin mo sa kanila, O God. This year, O God, iiwanan po namin itong 2022 ng buong buo ng pag-asa, at haharapin po namin ang taong 2023 na kasama ka namin at tinutupad mo, O Diyos, ang lahat ng pangako mo at deklarasyon mo sa buhay ng iyong mga anak. Salamat po, salamat, O Diyos. We give you all the praises, glory, thanksgiving. In Jesus' name, these things we pray. Amen and amen. Marami pong salamat at magandang gabi po sa bawat isa. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangamba sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy